Welcome to my mini vlog. Let's do some unboxing. Unboxing! Let's do this. Ito na nga. So, may idea ka na sapatos, di ba? Ito nga, pa-surprise pa si kuya mo, boy. Surprise niya daw sa akin. So, yun yung istorya nitong i-unbox natin. So, unbox na natin together. Let's do this. So, AirPods nga siya. First AirPods ko so far. And, ito, siya. Wow, ang ganda! Ang forma niya. Color red. May pagka-gold. May gold siya. AirPods gold and red. Ang ganda naman siya. Yan yung pinili niya para sa akin. Sa ilalim. Ganda. So, ang size ko dito nga pala is 7.5. So, Nike. Baka naman. Char. And meron pa tayong isa. Meron din daw pala siya. Meron din siya. Ito yung kanya. Air Force din. Kabog. Size 11. Ay, 10 ata. Basta yan. Buksan na natin yung kanya. Kabugera. Mas maganda yung kanya. Hindi uso sa amin couple. Couple shoes. So, ito yung kanya. So, same din. May pagka-gold. Ganyan. Ito kanya. Air Force. Black and white. So, may talaga sa Air Force. So, lahat ng shoes niya Air Force. Hindi naman ako pa ng Air Force. Siya lang. So, binili niya ako. So, thank you. Shout out to you, my love. Thank you. So, ito na guys. That's it. We unbox my Air Force and his Air Force. Bye. Thank you for watching. On to the next vlog. Bye.